For today, what I'm going to discuss to you first is maybe I would like to uh, parang entitle this lecture as In Search of Filipino Philosophy of Education. Okay? I think that is the better title. It's because what is the reason why do we need to search for Filipino philosophy of education? Okay? The main reason for that it's because as I try to take a look on the curriculum, or better still on the syllabus of philosophy of education, our philosophy of education approaches seems to be Western. It always clings into Western perspective, right? So we talk about idealism, we talk about realism, pragmatism, even Marxism, and etc. Behaviorism. This seems to be they are good actually philosophy of education, but the problem is it seems that we don't have what we cannot claim our own philosophy of education, and that is there is particularly what we call the absence of that approaches. Another problem that we have is I'm guilty of it, is that I was unable also to discuss to you some Eastern philosophy of education. Just like for example, Confucianism, of Confucius, diba? The humanistic philosophy of education of Confucius, and the naturalism of, for example, Lao Tzu. So that is another problem. I was not able to also include Indian philosophy, although I have certain familiarization on it. But I'm actually honest with it that I'm quite guilty that I was not able to discuss it to you because maybe of the lack of time. But to particularly balance it, I would like to dedicate our discussions with particularly looking into do we really have particularly what we call Filipino philosopher of education, and that is particularly what I wanted to look into. And I think the first approach that I wanted to take a look at it, I will be discussing on three philosophers. There are three philosophers which serves as my inspiration in critical pedagogy. Three Filipino philosophers. And who are those? We have Rizal, then we have Renato Contantino, and then we have another is Kaabe or AmableTuibeo. With these three, of course, the most dear to my heart is it's Kaabe. So and sooner or later I will be writing a paper about him, about his philosophy of education. But anyway, with this, I would like first to attack into a very different context. It's because I wanted first to reflect on Rizal. Another is the problem of Filipino-ness, and then another is the problem of education. So what I would like to look into is particularly to consider this Rizal, Filipino, and education as a form of ideology. So I considered it as a ideology. When I speak of ideology, I'm speaking here of an ideology in the Marxist sense. Isn't it that I discussed to you the Marxist turn of philosophy or philosophy of education, right? Or the Marxist turn of education, where Marx was able to look into in his theory of society. If we're going to revisit and going to describe his theory of society, that the society is divided into two. And what is that, Michelle?
Okay, the infrastructure and the superstructure. And the infrastructure refers to what? Okay, yes, okay, the means of production and the relation of production. So it refers to the economic base of the society, right? So, and then we have the means of production, the relation of production. How about the superstructure? Ocean. Okay. The one who is controlling the... Oh wait, muna. How about the second one? What is this? The superstructure. We need to describe it first. Oh, it's the, sige, J. J ba, J? J. Okay, it's the ideological elements of the society. Okay, and when we speak of ideological elements, we are pertaining to, okay, religion first, then education, state. Okay, another is, okay, fashion. Okay, then sexuality. We can include sexuality, even culture. Okay, architecture, and etc. Okay, these are considered. But if we're going to, even I use Althusser, right? Just remember on how Althusser made certain interventions with regards to the descriptions, and he included what? The repressive state apparatus, diba? We have the superstructure is further divided into the repressive state apparatus and the ideological state apparatus. Okay? And what is actually, okay, here we could see, okay, the context of elements of critical pedagogy already. That, okay, in any ideology, there is no neutrality. Right? Okay, there's no neutrality. Bakit? Because those who are in control of the means of production are the ones who are in control of the ideology. They are the ones who are in control of religion, okay, education, state, okay, and etc. Even philosophy. Right? That's why we can consider this what we call ideology, okay, in the context of, okay, as Kaabe would say in his, okay, critique of philosophy and his critique of education and even his critique of religion, okay, that, okay, these are ideologies which are not made in heaven, diba? But they are made particularly in what we call social context, okay, which is fabricated by someone who have particularly what we call differing political and economical agenda. Okay? So that's the context of, okay, the critique of, okay, Kaabe. So now, if we're going to look at it, okay, I would like to take a look at these three, okay, contexts, or these three, okay, important ideology, okay, that shape, okay, our nation. And that is Rizal, that is the concept of Filipino, and of course, we have education. So, but first, okay, I would like to look into, okay, what we call the Filipino-ness. Okay, what is Filipino-ness? Okay, so if I will be using this kind of framework, okay, the framework, the Marxist genealogical or particularly historical materialist framework in understanding Filipino, okay, please take note that what we're going to do here is that we're going to consider these three terms as an ideology. Not a person, not the historical Rizal, but Rizal as an ideology. It's because that is a different Rizal. Okay? So, now, what I would like to offer is particularly to take a look at it in a genealogical historical materialism. Okay? Wherein, okay, if we're going to look into our society and applying historical materialism, okay, in our society, we could divide, okay, this is arbitrary, okay, we could divide the Philippine society into 4 social structures. And what are those? Okay, first, we have the pre-colonial,
Okay? And then we have O'Shane. During the Spanish. Okay, the Spanish colonialism. What else? America. Okay, we have the American colonialism. And then we have, what's next after American? We have the neo-colonialism. Okay, we have neo-colonialism here. So if we're going to take a look at it, this is prior to 1521, the pre-colonial, right? And then we have 1521 to 1898. And then 1898 to 1946. And then 1946 up to the present, which is the neo-colonialism. Okay? It's quite clear, right? Malinaw? Okay. So, now, if we're going to take a look at it, we can look at this context using this historical materialist, okay, genealogy, that each society would have different social structures, right? Okay? We can make distinctions, right? As I have said, okay, and maybe last week, I think, okay, in my discussions of, okay, the Marxist form of education, that, okay, they have different infrastructures, right? They have different, okay, superstructures. The superstructure here is different from the Spanish and the American, and then okay, it's because the ones who are in hold of the means of production is different, right? Okay, so it's just a matter of control. Who controls what and who controls who, right? Okay, so now if we're going to take a look at it, okay, in that context, now, okay, I would like to look into, okay, the ideology, or better still, Filipino as an ideology, not in an essentialist understanding. We cannot essentialize, okay, Filipino in the sense that, okay, what I would like to pursue is, I would like to argue that the Filipino-ness would have different, okay, signifier and signified, okay, in different epochs of history, right? Okay, for example, okay, the Filipino as an ideology here is different from the Filipino as an ideology, okay, from our own understanding of Filipino as of today. Okay? You understand? Do you get it? Malinaw or quite confusing? Naku-confuse kayo? Jay? Okay. Why are you confused? Yes, sir. Yung dun po sa part dun sa huli, sir, na sinabi niyo yung Filipino-ness, walang different, walang signifier. Okay. Kasi, sir, hindi ko po alam kung tama po yung pagkakaintindi, pero tama po ba kasi po different po yung culture, traditional. Okay. Titingnan natin. Okay? Titingnan natin yung ano. Let's make some examples and use it into propositions. Okay, for example, okay, we can use Filipino. We can use Filipino in the pre-colonial, right? And we can use, for example, whether it's right or wrong. For example, Lapu-Lapu is the first Filipino hero. That is, diba? Is that right? Is Lapu-Lapu, si Lapu-Lapu ba ang kaunahang bayaning Filipino? Okay, take note of that in the pre-colonial. Second, okay, the Filipino during this period, the Spanish period, are the oppressed. Is that right? Okay, so meron kayong agreement. You have consensus. Hindi na kayo mag-change ng mind. Laban-laban, bawi-bawi. Okay, hindi na. Okay? So, yan muna. Tingnan natin. First, how about this one?
Lapu-Lapu was the first Filipino hero. Mean. Bawi. Bakit bumawi ka? Not sure sir. Bakit hindi ka sigurado? Dito Rizal ang nag-existence. Ha? Si Rizal hindi ka nag-existence. Si Rizal ba ang pinag-uusapan natin? Filipino-ness muna ang pinag-uusapan natin. Hindi ako sure sir. Tapos meron kang, nabanggit ni Mean si Rizal. According to Leon Guerrero, Rizal is the first Filipino. Okay? Kung bakit yun ang title ng libro niya. Pero tingnan muna natin. Okay? Di ba? Medyo nag-iiba na ngayon. Okay? So, una, let us try to take a look on how did the Filipino emerge as a term. Diba? Yung origin. It was termed by whom? King Philip. Prince Philip noon. Okay? What year? But definitely not during the time of Lapu-Lapu. Diba? It's 1521. Okay? It was termed by, not King Philip It was termed by Villalobos in honor of Prince Philip. That's why they called it Las Islas Filipinas. Diba? So, it only means that the term Filipino is not yet in existence during the time of Lapu-Lapu. Then how can we say that Lapu-Lapu is a Filipino? Ay non-existent pa yung term. Do we give justice to Lapu-Lapu? And where in fact, it is a term coined by the Spaniards. Don't be guilty of that. We need to give justice to the guy. We need to respect Lapu-Lapu. And respecting him is not by calling him Filipino. It's because, in fact, he is against colonialism. Diba? Anong tama? Okay? Pwede naman na sabing taga-Mactan. Katutubo. Pero we cannot call him Filipino. Because we are looking at it in a very different narrative. That is a Western narrative of history. Just like, for example, the Western narrative of history is that, it was Ferdinand Magellan who discovered the Philippines. Diba? For the longest time, we accepted that. Pero mali yun that's wrong. Because we are already here. Our ancestors are already here. Ano yun? Hindi tayo tao doon. Discover niya tayo. And we need to be thankful to them. Diba? Yun ang isang problema. Okay. Now, let us now go to the Filipino-ness. Okay? During the Spanish period. Okay? Now, there's a consensus that the Filipino are the oppressed. Who are the Filipinos then? I think it will be better to take a look at Filipino by looking at the social structures, the social stratifications. Not the social structure, but the social stratifications. Okay? We can categorize Peninsulares, Insulares. You're very familiar with this. You're teaching this one, di ba? Okay, then we have, mamayang ilustrado, hindi pa dyan lalabas ang ilustrado. Okay? We have the Creole. Okay? The Creole. And then we have, the Mestizos. Itong mga Mestizos na to, mga Chinese Mestizos. Okay? And then sama natin, we have the Indio,
And then we have the Chinese. Huwag na natin isama kasi, nung panahon na yun, they are outsider. They are in Binondo. The pure Chinese. Okay? So, kaya nga, may Binondo. Diba? So, ngayon, a Chinese, okay, can get out of this, the confinement of Binondo, only if he complied to things. If he become Christians and if he married a native. If he marry a native. Saka lang sila makakaalis dito. Pero if you are pure, bakit? Kasi mas marami ang Chinese nun kaysa sa Spaniard. So, takot din sila na, takot din sila sa Chinese. Kaya nga, nagkaroon ng mass murder of Chinese by the Spaniards. Kaya nga ang Binondo, ganun yun eh. Doon lang sila nakakonfine. Doon lang sila pwede gumawa ng business. Okay? So, now, let us look at the terminologies. Peninsulares. Who are the Peninsulares? These are the Spanish-born citizens in the peninsula. Spanish-born. These are Insulares, the Spanish-born, okay, individuals in the insula, in the colony. And then we have the Creole, who are the Creole. Ito yung individuals that are product of intermarriages between the Spaniards and the Indio. Okay? And the Mestizos are the, okay, sons and daughters of the Indio and the Chinese. And then the Indio are the natives. Okay, magbigay tayo ng Who are the Filipinos then? Okay, is it the Indio? No, it's not the Indio. The Filipinos then refers to the Spanish-born citizen in the colony. That is the term that has been used to them. Not to the Indio. The Indios are Indios. So it pertains to, it means that Filipino is something that is Hispanized. Okay? It was later on just been adopted, okay, during the time of the Americans. And even during the time of, okay, certainly a period, okay, when they're fighting for what we call Filipinization. But later on, we're going to take a look at it. Magbigay for example tayo ng some hint, okay, or clues. How about the Chinese? Okay? How are we going to categorize it? Okay? It has something to do with the paying of taxes, this social stratification. Of course, the Peninsulares, Insulares, and Creole are not paying taxes. It's because of their Spanish blood. So, therefore, who pay taxes more? Okay? The Indio cannot pay taxes because they don't have money. The only way to pay tax is through labor. That's why we have forced labor, or better still, sapilitang paggawa. Diba? Kaya nga yung Chabacano language, ang i-verse yan. Zamboanga, Ternate, diba? Yung Chabacano. Okay? And then, of course, sino mapera nun? Who has the money? It's the Chinese. The Chinese are the ones who are paying taxes. A huge chunk of taxes. Kaya lang, okay, ang ginawa nila during the time of Narciso Claveria. Do you remember Narciso Claveria? No, you don't remember him? Don't forget Narciso. Don't forget Narciso Claveria. Because he is, may dalawa siyang decree. Very, very important decree. Okay? Na ipinasa hanggang ngayon, okay, ay ito yung dahilan kung bakit ganito tayo. First, okay, ang isang decree ay with regards to our surname. Nagkaroon siya ng decree that everyone should have a surname. Okay, apelidos. Okay? So, for example, okay, my surname is Abenes. Diba? Dati kasi walang surname eh. So, mag-adapt ng surname. Ang hirap naman eh, si Rodrigo. Hindi ka, dami Rodrigo.
Diba? Di si Rodrigo, anak din ni Rodrigo, eh, tatay ko, Rodrigo din. Diba? So, mahirap. Mahirap sa census. So, kailangan magkaroon ng profiling. Right? Ng isang colony. So, nilagay na. So, meron tayong book of surnames. Usually, mga books of surnames nyo, okay, nandun yun. Kung, usually, nagre-reflect yan kung anong probinsya nyo na pinanggalingan. Okay? So, ngayon, what happened? Yun ang isa. For example, kaya nga mapapanin mo sa mga Spanish names, for example ako, my middle name is De Chavez. So, how to write it in Spanish? It's Rodrigo Abenes E. De Chavez. Okay? Yung E, kasunod, De Chavez. Okay, malinaw. Another decree of Narciso Claveria is with regards to synchronization of our calendar with the West. Kasi ang naging problema nung umikot sila Ferdinand Magellan, diba, may chronicler. Right? May chronicler. Ang problema nila, pagdating nila sa Pilipinas, tinanong nila, what is the day today? Ang sagot ng mga Portuguese ay kulang tayo ng isang araw. Or kulang. Kaya ang ginawa, in-adjust. Eh, di ba? Kaya pag nanonood ka, laban ni Pacquiao, Sunday, doon. Dito, okay. Diba? Merong ganun na konteksto. Or ano ba, Sunday o Saturday? Saturday night, doon. Sunday sa atin. Diba? Sunday morning. So, kung iba yung time zone, kasi doon ni-reset. So, meron tayong isang year na hindi tayo nag-celebrate ng New Year sa calendar. Para lang ma-reset yung calendar. O, diba? Okay. So, ngayon, okay? So, dahil dyan, tinake advantage to ng mga Chinese. Paano tinake advantage nila? When nag-change yung surnames, dahil sa decree, maraming mga Chinese na nag-change yung surname, anong dahilan? Para hindi sila makapagbayad ng malaking buwis. Diba? Okay? Kala nyo yung mga pogo-pogo lang, meron na sindikato nun, matindi ng pastillas nun. Diba? At ang isa sa mga pamilya na nakakuha ng advantage na yun ay ang ancestors ni Rizal na si Domingo Lamco. Okay? Isang Chinese nakarenta ng lupa sa Binyan, Laguna na pagmamay-ari ng mga Dominicano. So, hindi sila pwedeng magmay-ari ng lupa. Okay? They rented the land as inquilino. And then they are the ones who are, okay, paying the rent to the Dominicans and also paying the labor of the kasamas. Okay? So, they changed the Lamco to Mercado. Pero una nila pinili Rizal, pero ang na-approve Mercado. But later on, it was Rizal who is the first one who used Rizal as a surname in the family nung pumasok siya ng Ateneo de Municipal. Okay? Tingnan nyo yung laro. Diba? Okay? So, ngayon, titingnan natin. Okay? Diba? Kung mapapansin mo kayo nga interplay, we're going to read again the Noli Me Tangere and El Filibusterismo. Okay? Sabi ni Nick Joaquin, why was Rizal hero a Creole? Why was Ibarra or Simon a Creole? Spanish. Okay, product of the intermarriage of the Spaniards and the Indio. Diba? Tingnan nyo yung sa genealogy ni Crisostomo Ibarra. Sinong lolo niya? Okay, isang peninsular. Okay? Then, we have Don Saturnino. Right? After Don Saturnino, tatay niya, si Don Rafael. Diba? Yung tatay ni Don Saturnino ay yung nagpakamatay sa kakuhiyan. Diba? Kung babalikan nyo ang Noli Me Tangere.
Ay isang may peninsula na sila pala ang may pagmamay-ari ng buong bayan ng San Diego. Pero mo buong bayan, most likely, for example, the whole town of, Calamba is 16,000 hectares. Pero mo pagmamay-ari ng isang tao lang. But in the context of the historical context, the whole Calamba is owned by the Dominicans. Okay? Now, after that, we have Don Saturnino, then Don Rafael. So, Creole na si Don Rafael. And then, Crisostomo Ibarra is a Creole. Kaya, mapapansin mo dito yung social stratification. Who is, saan mas umaanong batas? So, of course, sa Peninsulares. Diba? Yung accidentally napatay ni Don Rafael ay isang Peninsulares. Kaya siya nakulong. Diba? Kung titingnan mo, now, why was Rizal a Creole? Why not an Indio, but a Creole? Yun yung tanong ni Puking. Kaya it's nice to reread again the Noli Me Tangere and the El Filibusterismo. Then you will be able to understand it further. Okay? So, now, in that context, we could take a look at the Filipino as the Insulares. They are the Filipinos. The Indios are the Indios. So therefore, they are not oppressed. Ngayon, ang tanong, Sir, paano po ang ilustrado? Yun. Diba? Mga ilustrado, okay, they are called ilustrado. Why? Because they are not just rich. Ngayon kasi, pag sinabi natin ilustrado, ibig sabihin mayaman ka. Diba? It's something that is very negative. Right? Pero that time, pag mga ilustrado, ikaw yung mga individual na nakapunta ka ng Europa at nakapag-aral. You are ilustrado. Of course, bago ako makapag-aral sa Europa, you need to be rich. Pero ang tanong, Sir, paano po naging mayaman sila? Sila ay mga Indio. Naging mayaman sila kasi merong mga Indios rin, okay? Even mga Chinese mestizos, mga anak na ng mga Chinese mestizos, na nangupahan ng lupa. For example, in the context of Rizal, diba, magtataka ka, bakit mayaman si Rizal? Diba? Magandang pag-usapan, diba? Gino-joke mo. Ngayon, pag-usapan natin, gaano kayaman si Sarah Geronimo? At bakit gano'n na lamang si Mommy Divine? Diba? Pero gaano kayaman si Mateo? Mayaman din naman eh. Diba? Kasi ang kanyang sports ay car racing. Bata pa lang. Mayaman yun. Kasi kung ang anak ko at mayaman ako, car racing din ang ano. Ang kaya lang namin i-finance ay taekwondo. Diba? Magkano na ang gastos sa taekwondo? Training, uniforms, and etc. Walang paltos yun. Okay? Kada competition ng anak ko, 5 years old. Malaki na ang nagagastos namin. Ang tingin pa sa amin, mayaman kami. Pero hindi kami mayaman. Diba? So, papaano na lang si Rizal? Tingnan mo, diba? Nung panahon na yun, saan siya pumasok? Ateneo de Municipal. May private tutor. Ang bahay nila ay katabi ng simbahan. Pagkatabi ng simbahan ng bahay mo, ibig sabihin, ikaw ay nasa elitistang pamilya. Ikaw ay galing ka sa maharlikang pamilya. Sino ang bahay dito ay katabi ng simbahan? Meron ba? Meron? Wala. Hindi pala kayo mayaman noon. Hindi mayaman ang angkan nyo. Ganon din naman ako. Ang bahay namin ay bukid. Mga ilang tatawirin na ilog para makaatag lang ng sayawan. Diba? Parang gano'n. Okay, pero pagkatabi ka ng ibig sabihin, ikaw yung katutubong elite. Okay? So, sila Rizal, nakarenta, yung pamilya nila, Mercado, nakarenta ng almost 300 hectares sa mga Dominicans. At ang kanilang tinatanim ay tubo. At they are producing sugar.
Kaya napag-aral si Jose Rizal sa Ateneo Municipal, sa UST. And then, pinag-aral din siya sa Universidad Central de Madrid. Tapos, papasyal-pasyal lang siya, isipin mo. Di ba? After Madrid, okay, nagbakasyon. Alam niyo kung saan siya nagbakasyon? Sa Paris. Sa Paris. Isipin mo. Tapos after that, nag-OJT saan? Sa Germany. Di ba? Di ba isipin mo? Tapos after that, bumalik dito. Pagkabalik, saan siya pumunta after dito? Pumunta ng Britanya, ng UK. Napupunta, si Rizal nga pala, pumunta ng US. O nakapunta din ng Japan. Kaya doon, may naging girlfriend. O napapunta din siya ng US. Kaya lang sa US, ang chismis dyan sa US ay naka-quarantine. Di ba? Yung uso na ngayon ng quarantine, di ba? No, na-quarantine din siya kasi may epidemya. Hindi nakababa ng barko. Okay? Diba? Interesting. Magandang tingnan na, di ba? Okay, ngayon, di ba may balita si Rizal merong first selfie? Diba? Pero kino-contest pa yun. Marami silang argumento, mga UST professors. Yung isa kaibigan ko, si Jerry. Ang claim ni Jerry, yung bus na si Rizal ang gumawa daw noong 1879. Isipin mo, ganun katindi ang selfie. Pero sa totoo lang, si Rizal is the, siya ang selfie king of the Philippines. Siya talaga, magaling yun eh. Magaling umanggulo. Di ba pag nagsaselfie ka, kailangan mo ng filter, right? Pag nagsaselfie ka, o minsan, lalo na pag Oppo, automatic na nag-filter. Kaya Oppo yung ano ko eh. Diba? Automatic siya nag-filter. Okay? Si Rizal, he is the most, okay, siya merong pinakamaraming pictures ng mga bayani. Maghanap ka, napakaraming pictures na Rizal. Pero ang mga pictures, ang piso, hindi picture yun. Okay? Pero mukha niya, pero hindi picture yun. Mamaya, i-discuss ko kung bakit siya nasa piso later on. Rizal as an ideology. Okay? Inaano ko ngayon yung historical Rizal pa. So, ano ba? Nasa na nga ako? Okay, pictures. So, di ba napakarami niyang pictures? Di ba pag nagsa-selfie ka, dapat pag mag-selfie ka, ang ginagawa mo pagka-selfie mo, nakakarami ka muna, tapos delete. Di ba? Noon, okay, si Rizal, magaling siyang umanggulo sa picture. Kasi mahirap noon, pag hindi ka aanggulo agad, tsaka hindi mga nakangiti, di ba, pag pinicturean. Okay, kailangan, magaling kang umanggulo kasi, kaya hindi ka nakangiti, kasi hindi mo alam kung kailan magsha-shot. Kasi pag nakangiti ka, ang problema, try ka mong umiti, nagagano ng ngiti mo, hanggang mamaya nakasimangot ka na. Kaya doon, pag pinicturean, mga tawag dyan, pag ngiting 1901, di mo, di ba, pag may picture dito, pag sinabing PNU 1901, tapos black and white, yun, di ba? So, si Rizal, magaling siyang umanggulo. Bakit magaling siyang umanggulo? Kasi, ang tunay na itsura ng Rizal, kung titingnan mo, yung side view niya na picture, meron siyang side view. Mahaba ang baba. Even yung kanyang skull. According to Ambet Ocampo, mahaba ang baba ni Rizal. Pero bakit sa picture, hindi naman mahaba ang baba? Diba? Pang metro, metro boy eh. Diba? Pang metro boy ang diba? Ang anggulo. Okay? So, kaya kung magtitingin ka, tsak na pag vlogger, tsak yun. Yun yung mga pina-follow natin. Okay? Kung buhay pa yan ngayon, yun na yung ginagawa niya. Okay? What else? Another. Isipin mo na lang. Eh, di ba? Paano ka makikipag-meet? Ngayon, isipin mo, may date ka, boyfriend mo, o asawa mo. Wala kayong cellphone. Punta kayo sa mall, tapos ang asawa mo may pupuntahan. Saan kayo? Anong gagawin yung pagkikita? Magkikita sa food court. Hindi mo pwede sabihin anong oras. Diba? Pag na-late ka, tsak na papagalitan ka. Kasi hindi, ngayon, pero, noon yun. Pero ngayon, ang hirap niyan, hindi ka komportable.
Papaano, let's say, papaano ang tanong ngayon, papaano pag makikipag-eyeball ka? Sino bang minaka-eyeball na dito? Wala. Wala pa. Mga denial to. Wala pa. Mga denial. Kulay ng damit. Pero ngayon, yung tipong pag diba, makikipag-eyeball ka, pag may Facebook na, madali na eh. Pero you try to imagine, makikipag-eyeball ka ng cellphone. May textmate ka, paano? Sino ba? Maraming chat kayo, may mga naka-textmate chat kayo. Huwag kayong tatanggi. Diba? So, tatanong kung anong kulay ng damit, may print, okay? Tapos pag nakita nyo hindi gwapo, iibahin ang kulay. Di ba? Pag gwapo, pwede. Itong kulay ng damit ko. Di ba? Kaya pala hindi ako tinatakbuhan. Di ba? So, kami kasi ng misis ko ay kami mag-chatmate. Kaya alam ko yan. Yun. Ito ang storya dyan. Ang nanay at tatay ko, magka-pen-pal. Okay? Ang kapatid ko at kapangasawa niya, magka-phone pal. Kami ng misis ko, magka-chatmate. Kaya makikita mo. Ngayon, balikan natin. Di ba? Chatmate, ang hirap mag-eyeball. Ganun. Buti nga, hindi ako tinakbuhan ng misis ko. Nakikita kami. So, malas na lang niya kung tinakbuhan niya. Diba? Diba? Ngayon lang ako pumangit. Pinapangit lang ako ng kahirapan. So, pero, okay, paano na nag-eyeball ang magkasulatan ng nanay at tatay ko? Mas mahirap yun. O, tiyan mo, di ba? Ang ginawa ng tatay ko, pinuntahan sa bahay. Nung nagkita sila, nag-propose agad ang nanay ko. Ang tatay ko, ganun kabilis. August nagkita, kinasal lang November. Di ba? So, pero, paano si Rizal makikipagkita? Di ba? Paano makikipag-eyeball? Kanino siya nakipag-eyeball? Wala pang camera noon. Kasi pwede ka magpadala ng picture eh. Wala pang gasinong ng camera, mahal. Wala pa. Wala pang telepono noon. Baka pwedeng telepono yung yung lata. Kaya alam ko paano mo pupunta mo ng Austria. Pupunta mo ng Austria si Ferdinand Blumentritt, makikipagkita siya kay Ferdinand Blumentritt. BFF niya yun. Ang problema kay Ferdinand Blumentritt, hindi kasi pwede mag-travel si Ferdinand Blumentritt. Alam niyo bakit? Biyahilo. O biyahilo talaga. Kaya hindi siya nakapag-travel si Ferdinand Blumentritt. Kaya kayo lang, kung nakakapunta Blumentritt dyan, di ba? Pero yan ay best friend ni Rizal. Ilang taon silang magkasulatan. Di ba? Kaya nga, mayroong correspondence si Rizal at si Ferdinand Blumentritt. At ang isang painful na sulat ni Ferdinand Blumentritt na natanggap kay Rizal. Ganong katagal, di ba? Ang tagal nun eh. Naging magkasulatan kami ng tatay ko. Yung OFW pa siya. Ang tagal ng reply, 15 days, etc. 1 month. Di ba? Yun ang reply. Tapos nagkakat ako ng stamp, nagko-collect ako ng dati ng bata ako. Tapos susulatan kami ng tatay ko. So, grabe yung excitement. Minsan nga, binabasa pa yan aloud sa amin eh. Okay? Binabasa yan. Tapos nag-evolve yung tape recorder. Okay? Diba? So, nag-evolve yan hanggang sa nakita natin. Pero, okay, ang balikan natin, isipin mo, nagsulat si Rizal, mamamatay na siya. Okay? The moment that you are reading this letter, I am already dead. It's a very painful letter. Yun yung pinakamasakit na lang. Pero isang beses lang silang nagkita ni Ferdinand Blumentritt. Ngayon, ang tanong, paano kayo magkikita? Yung sulatan nyo yung 15 days, balik, and etc. Tapos, magkikita kayo. Diba? Ay alam nyo kung saan sila magkikita? Sa train station.
Di ba? So, paano sila nagkita? Ang ginawa ni Rizal, kasi very creative siya, nag-selfie siya. Anong selfie niya? Self-portrait. Dinrawing yung mukha niya, tapos ipinadala niya kay Ferdinand Blumentritt. Sabi niya, pag nakita mo na itsurang to, ako yan. Diba? Interesting. Ganda ng magkakaibigan nila, right? Okay? So, ngayon, okay, balikan natin. Okay? So, si Rizal, well, travel, napakayaman. Pero sir, bakit po nagutom si Rizal? Bakit walang? Okay, pampaprint ng no limit tangere. Nangutang pa. Nalimutan ko na yung kanyang kaibigan na pinag-utangan. Pero binayaran niya yun. Kailan niya binayaran yun? Tumama siya sa loto. Oh, di ba? Dami. Tumama siya sa loto. Loto addict yan eh. Lokong yan. Loto na daw. Tumama yan sa loto. Isipin mo kung gano'ng kaswerte ng taong yun. Ano, yung nasa dapitan siya. Na-discuss ko yun eh. Na-discuss ko ba sa article ko yun? Okay? Tumama siya sa loto. So, ngayon, dun lang siya nakapagbayad. Nalimutan ko na eh, yung pangalan ng... So, paano siya, bakit? Bakit nangutang? Kasi nga, the problem is, yung family nila, that time, na nasa Europa na siya, even nag-aaral sa US, bumaksak kasi yung industry ng sugar. Sa pagbaksak ng industry ng sugar, kasi meron na inventong beet sugar sa Europa, so hindi na tinatanggap ang sugar na galing ng Kalamba. Pero galing ng Negros, tinatanggap pa. Kasi maganda yung quality ng sugar. Okay? So, yun yung naging problema. Kaya nga magandang tanongin eh, paano kung hindi naapektuhan ang kabuhayan ng Rizal? Siya ba ay magkakaroon ng, siya ba ay lalabanan niya ba ang Spanish authority? Kung napansin natin ang mga pamilya niya, mga mandadaya din. Diba? Mga mandadaya rin. Nag-change nga ng surname para mababa ang buwis eh. So, pero mga ilustrado, mga nakapag-aral sila, at iba na yung kanilang ideolohiya kasi iba na ang kanilang pinag-aralan. Okay? At they are fighting for Hispanization. Okay? Ibig sabihin, they are fighting that, okay, merong aims. Okay? At ano yun? First one, they wanted the Philippines to be the province of Spain. Second, what else? They wanted representation in the Spanish Cortes. Ang Spanish Cortes nun ay parang Congress. Okay, what else? They wanted Spanish to be the medium of instruction. They wanted secularization in the priesthood. Okay, third is they wanted equality. They wanted recognition. So ngayon ang tanong, is that what we call nationalism? You wanted the Philippines to be part of Spain. Just like, for example, okay, the criticism with Duterte, that Duterte wanted the Philippines to be part of China. Now, is Duterte nationalist? Diba? That's questionable, right? So, the Ilustrados are asking for reforms, and therefore, they wanted Philippinization. But that Philippinization is particularly what we call Hispanization. Okay? Because they wanted to be called Filipinos. Okay, is it clear? Okay, now, let's now go to the American colonialism. Okay? With American colonialism, okay, the struggle of the reformists, binigay ba ito ng mga Spaniards? Yes or no? No. But during the American period, okay, it was given to us by the Americans through what we called with their benevolent assimilation. Diba? Benevolent assimilation. Okay? Anong nilang ginawa? Okay? If the Spaniards or the Spaniards conquered us through sword and religion, but the Americans, okay, conquered us through, okay, education. Education and nursing. Nursing care. Bakit nursing care? Kasi may maraming epidemya. Sino ang mga frontliners? Nurses. Hindi nakakapasok ang mga soldier.
mga soldiers sa mga towns. Ang nakakapasok ay mga nursing. So nagkakaroon, ang bait naman ng mga Americans. Diba? That is nursing as an ideology. Right? Kasi merong medical mission. Diba? Halimbawa, may medical mission, tapos ang gawin ng mga tulisan, ipatayin itong mga nagme-medical mission. Hindi magagalit ang taong bayan. Right? Okay? Volunteerism. Diba? Ng mga nagpo-volunteer. And then we have education. Pero ito yung tanong. Why is that the Philippines is too much, parang ramdam natin na too much Americanized rather than Hispanized? Ngayon, di ba ramdam natin masyado tayong Americanized kaysa sa Hispanized. Sa tingin nyo, bakit? Ilang years tayong kinonquer ng Spaniards? 333 years. Whereas, kinonquer tayo ng American ay 1898 and 1946. Mga 50 years siguro. Diba? Nakapagtaka. Alam niyo kung bakit? Kasi kinonquer tayo sa pamamagitan ng religion. Ang pagsimba, tuwing linggo lang. Isang beses lang yan, isang oras sa isang araw, sa isang linggo. Pero dahil sa education, may ilang oras ka papasok sa school. 8 hours a week, Monday to Fridays. So yung submissiveness to American authorities through their benevolent assimilation, propaganda, doon naganap saan? Where? It happens in the classroom. Diba? Later on, explain ko how it happens in the classroom. Okay? So, now, if we're going to take a look at it, okay, it was given to us. That time, consider na ang Pilipinas na province ng America. We have public education. English is being used as a medium of instruction. What else? Okay? Then we have representation in the American Congress. Diba? Meron tayong mga batas. Batas Tidings McDuffie, Jones Law. O pinag-aralan niya natin kasi memoryado kayo nun through banking education. Pero ngayon, ang pinag-uusapan ko na yung critical underpinning and economical and political underpinning ng mga batas na to. Malaki yung kaibahan, di ba? Nadulot ng banking kaysa doon sa critical education. Right? Nakikita nyo ngayon yung interplay. Okay, so meron tayong American Congress. Kaya nga, Manuel L. Quezon is an American boy. Rojas is an American boy. Usmeña is an American boy. Okay? So it means to say, education has been used as an ideology for colonization. But not only education, but also Rizal. Okay? Side by side yan. 1901. Okay? Nag-open ng mga public schools. And then we have our inang pamantasan. PNU 1901, PNS 1901. Nag-open ng mga schools. Pero how did the Americans use Rizal as an ideology? Kasi Rizal is already dead. Ha? Mga libro. Hindi muna, mga libro. First, William Howard Taft, diba, declared that the Philippines should have a national hero. Pero hindi muna si Rizal ang kinonsider. Okay? Naggawa ng commission with criteria. And what are the criterias? Miss Rhea, Red. Okay, merong malaking naging contribution sa bayan. Okay, what else? Filipino born. Pwede sabihin natin na nandito sa Indio, yung lineage, ano pa? Dapat patay na. Yun ang number 1.
Sa totoo, yun hindi naman, huwag yung tawanan nyo na dapat patay na kasi sasabihin grabe. Kasi, paano kung buhay tapos mag-declare siya ng revolusyon? Di ba? Kasi gagawin kang inspirasyon. Tingnan mo si Kobe Bryant ngayon, legacy na talaga, di ba? Ginawa siya ng inspirasyon. The Mamba mentality. Di ba? Para ano, di ba? Saka ka lang marirecognize yung iyong mga nagawa sa buhay pag namatay ka na. Okay? So, tingnan niyo yung mga nilagay sa pera, mga patay na yung mga mukha. Di ba? So, dapat another, okay, according to Renato Contantino in his Veneration Without Understanding, okay, dapat dramatic ang pagkakamatay. Diba? Okay? Mga nai-imagine nyo na kung gaano ka-drama. Pero titignan natin kung gaano ka-drama yung kay Rizal. Okay, first, kung gaano ka-drama. Una-muna, syempre, okay, patay na si Rizal. So, check. Okay, another, yung contribution niya, check. Lineage, check. Dramatic ang pagkakamatay. Tingnan muna natin yung mga madramang pagkakamatay. Okay, kasi maraming check-check eh. Diba? Marcelo H. Del Pilar, check-check. Graciano Lopez Haina, check-check. Diba? Diego Silang, Gabriela Silang, putya, dami. Pepete. Yung dramatic ang pagkakamatay, doon na maraming umekes. Ano? Marcelo H. Del Pilar. Anong kinamatay ni Marcelo? Tuberculosis. Dramatic ba yun? Diba? Isipin mo, nanonood ka ng movie, Del Pilar. Siya ang mamamatay na. Parang hindi. General Luna, buhay pa. Buhay pa nung dapat, buhay pa nung si General Luna. Emilio Aguinaldo, buhay pa. 1901 nga eh. Diba? Gregorio del Pilar, mabati ka lang, patay na pala. 1901. Tingnan nga, patay na rin. Pero sila yung mga sinasabing mga ano ng heroes. Emilio Aguinaldo buhay pa. Yan kasi merong pinakamahabang buhay eh. Si Mio. Yan ang pinakamahaba ang buhay. So, you try to imagine, di ba? O si Rizal, dalawang pinakamadramang pagkamatay. Bonifacio and Rizal. O si Bonifacio, paano pinatay? Red. O, pinapatay. Pero ganito ka drama. No? Parang roller coaster ride. Siya ang nagtatag ng katipunan. Tapos pagkatatag niya ng katipunan, after that, nagkaroon ng faction, magdiwang magdalo. Sa kanya magdiwang, ang magdalo ay kay Aguinaldo. Ang pumatay sa kanya ay mga magdalo. At sa pagpatay ng magdalo, hindi lang siya binaril. Pinagtataga, pinagtsatsak-tsak. Kaya nga mayroong tula eh. Andres Bonifacio, atapang ang tao, aputo na kamay, hindi atakbo. Aputo na paa, hindi atakbo. Paano makakatakbo? Paa. Diba? Ganun ka-awa-awa. Pero kaya nga, mayroong tula niyan eh. Tinulan niyo yata ng bata kayo eh. Diba? Tapos si Gregoria de Jesus, sa Revolt of the Masses ni Teodoro Agoncillo, ni Ray. Meron mo mga kahudas sa mga kung titignan mo yung horrors ng mga nangyari noon, panoodin mo yung General Luna. Diba? Kung gaano katindi yung mga pinagagawa ng mga lintik na mga yun, diba? Then, what else? Okay? Doon pinatay. Pero si Rizal, kung ba manunood ka ba ng movie, yun ang pagkamatay ni Bonifacio. Diba? Medyo dramatic din. Pero parang nanonood ka ng daso. Pero si Rizal, parang ka nanonood ng theater. Bakit? Siya ang director, siya pa ang actor. Diba? Paano siya, yung papatayin na siya a night before daw,
Nagsulat pa ng tula. Oo, di ba? Putang ina, magsusulat ka ng tula. Mamamatay ka na. Pero sabi may mga nagsabi na yung tulang yun, nasulat niya na. Kasi walang erasure. Diba? Ano yun, nag-exam lang yung erasure. Tapos inilagay niya sa lampara, tapos binigay niya sa kanyang kapatid. At ang ganda nung sabi niya sa kanyang kapatid, English, there is something inside. Bakit? So that it will not be heard by and cannot be understood by the Spanish authority. And then, paano ang ginawa? Diba? Pag lumabas, pero mo, babarilin ka lang, nagpostura ka pa. Parang nagyayabak pa na babarilin mo siya eh. Diba? Tapos, diba, pag sa Intramuros, naglakad ka yung footsteps niya. Sino nung nakapunta doon? Ako, inano ko yun. Inapakan ko yun. Tapos biglang tumigil. Hindi tinigilan yun. Tumingin siya sa Ateneo. Yung Ateneo kasi doon pa nun. Diyan sa Ateneo, diyan naganap ang masasayang araw. Tapos, nung babarilin na siya, nag-request pa siya. Barilin mo ako ng nakaharap. Pero hindi pumayag. Tapos, ito yung comedy mga biro namin. Last word si Rizal. Yung babarilin. Consumatum est. Sabi, fuego! Fire! Consumatum est. Hindi yun ang last word consumatum est. Kasi pag tama ng bala, Pero matindi nung pag, haharap ka siya. Diba? Isipin mo yung kung gaano kayabang mamamatay ka na. Director na director. Diba? Pero alam nyo ba na yung katawan niya yun, hindi yun ibinigay sa kanyang family. Basta na lang yun inilibing kung saan. Kasi natatakot ang Spanish authority na gawing relic ng mga katutubo at gawing anting-anting. O, totoo yun. Hindi yun nakakaano yun. Totoo mo yun. Gagawing relic yung mga dugo. Kasi gagawin nilang anting-anting kasi naniniwala sila na hindi sila tatabla ng bala. Kasi noon, ang rifle kasi noon, hindi automatic. Isipin mo, pagkabaril, pak! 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 Kaya nga, hindi nila napuntahan ng mga ifugaw, mga igurot. Kasi laging tag-ulan doon, kaya pag aakyat sila doon, pagbaril nila ng isa, patay ka na kasi pagtatagain ka na eh. So pagtagaan nila, ay mga headhunters, tattoo. Kaya sino nagpatato kay Wangod? Nagpatato ka kay Wangod? Sino nagpatato dito? Di ba? Kaya sa kanila, prestige yung may tattoo. Kasi ibig sabihin yun, yung dami ng napatay mo. Pwede bang kay Judith, dami nang na-break? Yeah! Dami nang na-heartbreak. Okay, pero yung specific yun. Kaya hindi pwedeng kay Wangud, meron lang pang turista, pero hindi meron iba na design na hindi pwede para sa mga taga doon. Diba? So ganun ka ang tattoo sa atin. Ganun ka prestige. Ganun ka meron tattoo lang pang turista. Hindi pwede yung tattoo na basta na lang sa iyo yung specific design. Kaya kung mapapansin mo, yung mga tinatattoo ni Wangud, mga generic. Mga generic lang yun. Kasi naging issue yan naging issue, pagbabatik. So, yun, kasi kultura nila yun Diba? Isipin mo yun, patay ka na. Kaya sasabihin mo, ano magagawa ng itak sa mga baril? Meron kasi pagkaputok mo. Kaya nga ginagawa ng iba doon, yung pagkaputok, nire-relievo. Nire-relievo yung kabila. 1-2, 1-2. Ganun ang pagbaril. Ang nangyayari sa mga katutubo, pag sumugod, gormentado. Wow! Yun ang nangyari sa, nangyari yan sa ibang mga, for example, sa Quezon, sa Tayabas, Hermano Puli, sugod.
Parang kaya hindi daw natatabla ng bala. Kaya akala nila may agimat sila. Eh, pampatapang yun. Di ba? Ang agimat, pampatapang. Kahit naman wala. Wala naman, kahit walang visa, pero yun ang mangyayari. So kaya, hindi, pero na-discover naman yun ng pamilya ni Rizal. Na-discover kung saan. Tapos sinagyan nila ng code, RTJ para hindi ma-recognize. Hindi JPR. Hindi FPJ ha? RTJ. Pinalitan nila. Okay? Di ba interesting, di ba? Na tingnan. So, ngayon, okay? So, si Rizal yung dineclare na national hero. Bakit? Ano ba daw ang ginugusto ni Rizal? Ang ginugusto ni Rizal, sa pagkakaalam nila ay Rizal wanted reforms through education, through benevolent assimilation. So that Rizal will be the modern American citizen. O, di ba? Rizal as the Americanized, canonized hero. Kaya nga ang question dyan, the question of heroes. Is Rizal really worthy to be called the national hero of the Philippines? Kaya nga, kung mapapansin mo, yung na-declare siya na national hero, dyan pumatak yung piso. Lahat ng mga bayan, okay, ay merong kalye Rizal. May mga monument ni Rizal. Even yung mga iba't ibang mga produkto, ang celebrity ay si Rizal. Posporo, sigarilyo, funeraria, diba? Name it. From birth to death. Hospital. Kaya nga unpaid celebrity yan eh. Si Rizal. School. Name after Rizal. Even mga sections. Even probinsya. Morong to Rizal. Diba? Ganun katindi. Yun ang ginawa na manipulation. Okay? Yun ang ginawang manipulation ng mga Americans. That, okay, this is your national hero, and since your hero is after benevolent assimilation, and we're giving this particularly benevolent assimilation. Now, question, is Rizal worthy to be called the national hero of the Philippines? Yes. Why? Because of the dramatic death. Oh, di ba? We can choose another who sacrifice. Pero I'm using here Rizal as an ideology, ah. O kasama yun, oo nga. Pero even lahat naman yan eh. Lahat ng mga heroes natin, okay, from di ba, Bonifacio, etc. Kaya nga, the Marxists are looking for a new national hero who is after with revolution, who is against reformation. Maraming mga naghahanap ng national hero, new figure. Kaya nga, I cannot separate Marxism with nationalism. Okay, pero, okay, now, kung titingnan natin, now, we're already looking into how Renato Contantino criticized our Philippine education. And even Rizal as an ideology. Okay? So, now, if we're going to take a look at it, okay, through benevolent assimilation, what the Americans wanted us is to be an American, okay, colonial subjects. Okay, kay Renato Contantino, ang failure ni Renato Contantino, diniscuss lang niya yung bigger picture ng American assimilation. Ito yung nangyayari, okay? And then we wanted ituro sa atin ang American, okay? Through American curriculum, at the same time, what else? Okay? English as a language. Kaya ang ating consciousness ay nag-iba. Hindi naman yun agad-agad eh. But it has something to do with the classroom everyday life. Iba kasi ang nangyayari sa classroom. Okay? Ganito, para mas maganda, interesting. Hindi kasi ito na-discuss ni Ms. Kaoptoy. Ito yung magandang i-discuss. Yung pedagogy. Yung napakahalaga. Tama ba, Kaoptoy nga?
Si Alejo, Janica. Sino si Miss Kaoktoy? Yun. Pasensya na. So, di ba yung pedagogy? Ang ganda ng pedagogy. Kung titingnan natin yung pedagogy during the Spaniards and during the American, magkaiba. Okay? And Rizal described it not in his books. In noli me tangere. Kaya, halatang hindi kasi nung nabasa niyo, Miss Janica. Article. Pag mga article ko, mga pinapabasa, dapat basahin mo ng husay. Kasi ako na nagsulat nun, para hindi ka mahalata na nagpapatama. Diba? So, na, diba? Anong ginawa? Paano nakita? Kasi, what is the condition of Philippine education during that time? And the condition can be seen in the life of the schoolmaster. That is in the chapter, Chapter 11, I think. Nalimutan ko na. Of the noli me tangere. So, anong ginawa? Nag-usap, okay, si Crisostomo Ibarra at ang guro. Kumusta ang paaralan? Kasi, syempre, gusto magtayo din ng paaralan. Crisostomo Ibarra, bilang isang Creole. Diba? Miserable ang sagot. Miserable ang naging buhay ng guro. Bakit? Ilan ang estudyante? 200. Ilan ang uma-attend sa klase? Putang ina, 25. Di ba? Parang nakapagmura. Try to imagine, 25. Out of 200. Sa inyo, ilan ang uma-absent? Mamean, ilan? Oo. 3. Hindi pa yung miserable. Ushin, ilan? Mga less than 10 po. Less than 10. Medyo marami na. Na. Mag-home visitation ka na. Miss Ren. Ito si Judith, ang mga puntahan ng mga pala-absent. Marami sir na suspension. Suspension. Narinig na nila yung mga... Yun ang hindi ko mag-gets. Nag-absent na, sinuspended pa. Di ba? Hindi ko mag-gets yun. Ang dami ng absent, sinuspend pa. Parang salang punishment eh. Pag ganun, mag-makeup kayo, makeup. Pasok kayo sa ibang klase, community service. Pero yung isususpend mo pa, hindi din naman ibabaksak kasi hindi, mas matuwa pa. Ay kung ako pala absent tas suspend, yes. Kaya i-revisit nyo, mali yun. I-propose. Ba't mo isususpend? Nag-absent na nga. Hindi, mamaya, titingnan natin kung paano nag-emerge yung home visitation. Diba? What else? Richelle, ilan sa iyo mga absent? Less than 10. Out of how many students? 40 lang. Every day? Kasi sir, sa 40 na yun, mga 4 to 5. Ganun. Okay, 45. Sa iyo, Janica? Wala? Hindi po kumutulong. Hindi ka nagtuturo ngayon. Ikaw, Miss Marites? Hindi rin. Kayong uma-absent sa akin. Tigisa na kayo, magkasabay pa kayo. Kala nyo ha? Pero mo, hinanap ko kayo noon. Mag-home visitation na sana ako. Pagaya ni Jai, umabsent, pumunta ng Boracay. Sabado pala yun. Kala ko, basta may absent ka din yata ng isa eh. Hindi ka pa ba na-absent sa akin? Isa pa lang. Isa pa. Si Mean, gusto ko na rin i-home visitation na to. Diba? Kung titignan natin, okay? Next, bakit maraming uma-absent? Yun ang tanong. Tanong muna natin, bakit ba maraming uma-absent? So, ang sagot, kaya maraming uma-absent kasi yung tinuturo sa klase ay hindi nila gusto. Diba? Parang school is suffering, boring. Kaya pala hindi kayo uma-absent sa akin. Diba? Hindi, alam ko na mga dahilan nito, yung iba, may mga uma-absent kayo sa akin. Ano yung reason nila? Ay, i-upload naman to sa i-upload naman to sa YouTube. Okay lang na umabsent. Diba? Pero nagtataka ako ngayon, nakita nyo, nag-upload ako sa klase nyo. Sa klase nyo kasi ako nag-upload hindi sa ibang klase. Sa inyo, kasi ito yung kahulihan kong discussion. O, hindi kayo kasi, diba? So,
Yun yung problema. Tapos, sabi niya, dito sa Pilipinas, iba kasi unlike with the schools in Germany. Pero mo, i-mention doon ng teacher. Bakit? Because Rizal considered Germany as his scientific home. It's Germany. Okay? Next, what else? Okay? What is the curriculum? May problema sa curriculum. Bakit? 4 hours. Diba? Reading, writing, arithmetic, and religion. But the focus of the curriculum is religion. Prayers, catechism, but prayers in Latin. Triduum. Yun lang ang tinuturo. What else? The corporal punishment. Diba? I-recite mo, nalimutan ko rin Latin ko eh. Pasensya na. Dati nakakapagdasa ako ng Latin eh. In nomine Patri, nalimutan ko rin. Pero maalala ko din yun pag napapunta uli ako doon sa seminar. Diba? Pater Noster. Yun ang focus ng pagtuturo nun. Pag hindi mo memoryado, may palo ka. Learning is acquired through blood. Naranasan naman, I don't know, pero naranasan naman siguro. May nakaranas ito ng mga bata kayo. Ako naranasan ko yan. Mahal na mahal ko yung guro kong yun. Kasi akong paborito niya. Diba? Pingutin ka pag yung hilahin ng patilya. Kaya nga issue yan yung sinasabing yung mga terrorist teacher nagpo-produce ng good students. Hindi yan totoo. Yes, maybe in one way or another it produces but only few good students. But not all. Yan yung tinatawag ng mga matira matibay. Pero nangyayari dyan, okay, nagiging oppressive ang classroom. Bakit? Because imbes na collaboration, competition, pag ikaw ay napalo, anong gagawin ng nakakahiya sa kaklase? Hanggang sa nagdudulot ng pambubuli. Bakit? Pag napalo ka, mamaya sasabihin ng kaklase mo, o sino nakaranas nun? O, diba? Pag napatayo ka, imbis na damayan, etc. Diba? Kaya ako, ang dami kong technique dyan eh. Ang dami kong mahiwagang technique dyan. Ako, pinag-aralan ko ng husay kung paano. Pag mga nag-aral, unang tanong, dasagad ang kamay ko. Pag sagot, tapos na ako. Pangalawang tanong, alam ko na naman kasi define, what is, yun agad, alam mo agad. Pangalawang tanong, sagot agad ako, di madali na. Pangatlong tanong, kahit hindi alam sagot, taas ang kamay. Kasi sasabihin ni teacher, any other hand? Di ba? Ano kayo? Mautak ako eh, kaya alam ko yung mga galawan ng bata. Pag hindi naman, pag nakita ko, tapos yung patatayuin, recitation, pag hindi nakasagot, nakatayo, na matagal, nagdudulot, instead na collaboration, nagdudulot siya ng competition, bullying, kahihiyan sa mga kaklase. Hanggang sa hindi na nagiging interesado sa klase. Ang mga nagiging interesado lang yun yung tinatawag talagang matinding banking model talaga yun. Kung sino lang yung pwede mong ma-withdrawhan, siya lang ang makikinabang ng interest. Diba? Okay. So, ang ginawa, as a teacher, nakita niya ganun ang nangyayari, syempre, as a teacher, gumawa siya ng changes. At ano yung mga changes na ginawa niya? Okay, naku, hindi ko pala matatapos hanggang 8. Pasensya na mga ha. Hanggang 8:30 talaga tayo. Okay? So, ngayon, anong ginawa ng mga changes? Ano ang ginawa niya is, okay, ano nga ginawa ng changes? Article ko na, nalimutan ko pa. Anong ginawa ng changes? Unang innovation. Naging innovative teacher, parang nakapag-aral sa PNU. Pero, hindi siya, naging innovative siya, okay, not because, okay, because of reading books. Okay, nagbasa siya. Meron siya ng mga libro kay Tasio. So, paghiram niya ng mga books, siya, tapos ang una niyang tinuro, Spanish. So, kaya lang, ang nangyari,
kinutya siya ng kura ni Padre Damaso. Pinakyat sa opisina. At sinabi, kinutya, may biniro, may nagbate ng Espanyol. Pero sinabi, don't borrow the clothes that is not yours. So very humiliating yung nangyari. Na-reprimand. Kasunod, after nun, anong ginawa niya? Okay? Tinanggal ang pamamalo. At nagbigay ng reinforcement sa klase. Napansin niya, sa pagtanggal niya ng pamamalo, mas naging enjoyable. Parang yung pragmatism, community inquiry. Okay, inquiry base. Maraming pumapasok na yun sa klase. Pero ang problema, napagalitan uli siya ng kura. Bakit? Kasi magulo ang klase, walang disiplina daw. Maingay. Diba? Dahil sa kaingayan, istorbo sa siesta ang pare. So, pinatawag siya ng pare at ipinabalik ang pamamalo. Pero nakakalungkot doon, mismong mga magulang ang nagsabi na kailangan ibalik ang pamamalo. So, pangalawang beses na patawag. Pangatlo! Ang ginawa niya, binalik niya ang pamamalo, pero nakita niya na kakaunti na lang ang pumapasok sa school. Pero sabi niya, ito yung mga magagaling na kailangan makinabang sa akin. So, anong ginawa niya sa sunod? Nag-localize siya at nag-contextualize. Paano ang localization ang ginawa niya? Ay kumuha ng mapa, nag-drawing, ang ginamit niyang lengguwahe ay ang language, ang wika na alam ng mga kanyang mga estudyante. Okay? Tinuruan niya ng kasaysayan ng Pilipinas. So, nag-contextualize na talaga siya. Nag-iba na siya ng curriculum. So, pero, anong ginawa? Sinabihan uli ng kura na ang pagtuturo at ang tunay na edukasyon ay ang pagtuturo ng relihiyon. Bago ang lahat, relihiyon ang importante at napakahalaga. Kaya yun ang dahilan kung bakit out of 200, 25 na lang ang umaattend sa klase. Pero pagdating sa American period, iba. It was the Americans who opened public schooling to all. Lahat ng bata, whether you are poor or rich, you will be treated as equal in the classroom. Curriculum, 3R. No religion. O yun ay nasa bearers of benevolence. Okay, what else? Walang pamamalo. Okay? Walang pamamalo. But there are encouragement through reward and reinforcement. Namimigay ng pennies, namimigay ng reward, namimigay ng gifts. Okay, kasunod doon, pinalakas ang physical education. Kaya nga ang basketball. Naging talaga tayo obsessed sa basketball. What else? Beauty contest sa school. Pag uma-absent ka sa klase, doon na, yung Thomasite, siya ang nag-go-home visitation. Biro mo, napakalaki ng pinagkaiba, right? American curriculum ang tinuturo. Okay, English ang tinuturo na language. So talagang nagulat talaga. You try to imagine yung malaking pinagkaiba. Diba? Tapos manual work kasama sa curriculum. Even you are rich or poor, you will do the manual work, the manual labor. You will till the land. You will study agriculture. You will study carpentry. Because that is part of the technicalization of education. Kaya ang naging problema yan ng mga anak ng mga mayayaman. Bakit mo pagtitil ng land ang anak ko? Eh may mga, pag pumapasok yan ay may mga payo. Pero pagdating sa school, iba ang nangyayari. Kaya gano'n na lang yun. Sabi ko nga, from here, 1 hour a week to 8 hours a day. 40 hours a week. Ang tindi ng submission natin. At naging American colonial subject tayo, okay? And we thought that way, huwag na rin English at pangit. Nag-isip tayo ng maka-Amerikanong pamamaraan, nagsalita tayo ng Amerikanong pamamaraan, at gumasta tayo ng
maka-Amerikanong pamamaraan. Yes. Sir, why is it some English sila? Kasi depende, hindi naman sila na-colonize eh. Depende kung anong nag-colonizers nila. Pero for example, ang Latin America, ang ginamit nila Spanish. Tayo lang naman na na-conquest ng mga Spaniards, ang ginamit naman natin ay English eh. Even ang gusto natin gamitin ay yung Tagalog bilang Filipino. Okay? Pero kasi ang revolution kasi nila ay sponsored by the Creole. Ang mga Creole ay mga anak ng mga Espanyol. Iba kasi yung anyo ng revolution. Sa atin, nagkaroon tayo ng Creole Revolution, panahon ni The Burgos. Panahon ng Gumbursa. So, kaya malaki, crucial yan eh. Crucial yung 1872 hanggang, crucial yan sa history natin. Diyan kami nagtatalo ng kaibigan ko about the concept of Filipino. Kasi nakukuha ko yung gusto niya, pero tinitingnan ko siya naman sa bigger picture. Diba, isipin mo ito na nangyayari sa classroom everyday. So, ano nangyari sa atin? Naging American. Nagkaroon tayo ng American mind. American colonial mind. Kaya, okay, anong implication niya? Noong 1946, naging American. So, ibig sabihin, leaning sa American education, tapos, according even to Constantino and Kaabe, hindi naman nagbago yung education natin eh. Maka-feudal, maka-elite, okay, neo-colonial, di ba? Through the use of what we call, hindi mo na-discuss, ano ang pangalan niya? Ni LC, yung instrumentalities of, hindi mo na-discuss, instrumentalities of education, through schooling, through pedagogy, through curriculum, through literacy. Hindi yun ang sabi ni Kaabe, okay, ang ginamit talaga ay functional literacy lang, okay, cultural, okay, pero hindi inintroduce sa critical literacy. Ganon din ang schooling. Ang pedagogy, more onto banking and apprenticeship. Okay? Ang curriculum, ano ginamit? Colonial curriculum ang ginamit sa atin. So kaya nga, anong nangyari? Nung binigyan tayo ng independence, we are independent, pero nakatanikala pa rin ang ating, okay? Meron tayong invisible na tanikala. Pati yung utak natin nakatanikala. Yun ang mas nakakalungkot. Nakatanikala ang ating katawan, pati isip natin nakatanikala. So, binigyan tayo ng kalayaan 1946 through, okay, what we call Belt Trade Agreement and Laurel-Langley Agreement. Okay? Pinautang tayo ng pera ng Amerika, $600 million for our independence. Kasi nasira ng war eh, ng Pilipinas, ang Manila. So, nung nasira yung war, pinautang tayo, and after nung pinautang tayo, ano nangyari? So, syempre, independent na tayo. Pero ano yung agreement? Kaya ang agreement, pegging of peso versus dollar. 1:2. Dodoble ang utang natin. Tanginang yun. Saga, nakapagmura talaga yun. Kaya sinasabi ko to para maramdaman nyo yung galit ko. Pangalawa, American bases. Mga base militar. Okay, another. Okay, what else? Ang another, yung import-export. Walang tariff. Walang taripa. Wala tayong buwis. Yung import-export ay, anong gagawin? Okay? Ang i-export natin sa kanila, raw materials, ang i-import natin ay finished product. Pero, anong tinatangkilik natin produkto? Dahil American mind na tayo, tinatangkilik natin na produkto ay galing sa Amerika. Kaya yung industry natin ay hindi umusad. Hanggang sa bumagsak ang ekonomiya natin, this is something that we cannot reconcile. We know that we are rich in natural resources, but why we are economically poor? Dahil yan sa merong education at lack of education. There is a leaning of American education. That's why, pangit kasi nag-i-English ako. Okay? Kaya tinatangkilik natin ang maka-Amerikano tayo. O tinuruan tayo, A is for apple, B is for ball. Wala tayong apple. Sa tayo kukuha ng apple. So, ano tayo as consumers of American products? Diba? Yun ang so, nung nalugi ang Pilipinas, umutang na naman tayo ng pera sa World Bank, Asian Development Bank, at sa pag-utang natin, anong kondisyon? Pinababa na naman ang halaga ng piso laban sa dolyar, at pagbaba ng halaga ng piso sa dolyar, ang ating ine-export na ay
mga raw materials na nagiging dahilan ng pagkasira ng ating environment. Tapos hindi pa tuloy pa rin ang pagbaksak ng ating ekonomiya. Sooner or later, hindi na raw materials, hindi na hilaw na sangkap, di ba? Yan ang ano natin. Hindi na hilaw na sangkap ang ating dinadala sa ibang bansa, kundi ang dinadala na natin ay manggagawa. Unang batch ng mga manggagawa, ang tatay ko unang batch niyan. Hanggang ngayon, ang K-12 ay para sa global competitiveness, to create global competitive individuals, diba? Para mag-create ng labor force na magkikater sa needs ng first world. Pero ang tanong dito, okay, wala naman, sa totoo lang, ako naman, I'm not against working abroad. Pero, anong kondisyon ng ating mga kababayan sa abroad? Diba? We have teachers. Pag nag-abroad, anong trabaho nila? They need to de-skill themselves. Pero ang problema nun, majority are abused by their employers. Hindi pa lang mga employers even mga agencies. Tapos employers, mga bumabalik dito sa atin, almost mga dead, mga na-rape. And yet, we consider them as bagong bayani. Kaya nga tanong niya, bagong bayani o bagong alipin? Kasi, we need to change the discourse of the language. Kasi yung bagong bayani as if, di ba? Parang, wala nang ginagawa. Malaki ang problema ng ginagawa ng bansa natin. Tapos all of a sudden, you will be recognized in them as bayani. Pero, where in fact, bago namang alipin. At hanggang ngayon, yun pa rin ang education natin. At yan pa rin ang nangyayari sa classroom. Kaya nga, okay, ano ba yung alternative na pwede natin gawin in order to counter this neo-colonial education? Is there an alternative? Okay, si Kaabe may minention, LC, anong minention? Dapat it should be nationalist, mass-oriented, scientific, and democratic. Pero ang problema, hindi naman niya in-explain. Gasino, diba? Wala pa rin alternative, tinitingnan ko yung libro niya. Hindi niya Gasino na-explain. And how can we change it? Sa tingin natin, ano ang pwedeng alternatives? Ano yung alternative? But you know, this neo-colonial education, if we're going to take a look at it, is a continuation of the ideological Rizal. Right? Pero ngayon, bakit ko sinulat yung article na yun? Sinulat ko yung article na yun kay Rizal kasi gusto kong buhayin yung revolutionary and liberating pedagogy ni Rizal. That there's an alternative that we could do to go against this neo-colonial education. At ano yung alternative na pwede natin gawin? Ang alternative na pwede natin gawin, let's go back into the innovation of the schoolmaster. Pero ihandaan yung sarili nyo na ipapatawag din kayo na hindi ng kurat. Dahil nagbabago ka, nag-i-innovate ka, ipapatawag ka ngayon ng principal mo, ng master teacher mo, sasabihin sa'yo, mali ang itinuturo mo. Pero ang tanong, do you have the guts? Alam nyo naman tama eh. Or, gusto nyo bang maging miserable na kagaya ng buhay ng schoolmaster? Diba? Hindi ng mga innovations. Tingnan nyo, try to imagine the innovations that Rizal really wanted to do. Pero, ang nangyari, ito ba yung idea? Pero naging teacher siya. Okay? And he has this praxis in the Pitan. And he transformed the Pitan into a model community.
Not a utopia, but a model community. Diba? He act as medical doctor, as teacher, as an educator, schoolmaster, another town planner, okay? Then engineer, scientist, local scientist. Sa totoo lang, ito na yung hinihintay ko ngayon. Am I philosophical? Am I really prepared? I'm looking for a praxis. I'm looking for a community that I will be able to transform into a model community, into a model university, in a model, for example, na ako yung, matagal ko nang pangarap yan, na ako yung mag-head at ako yung mag-spearhead. Ako yung mag-initiate. Because I wanted it to become a model community through my own praxis. Through the use of RERES, unity, organization, cultural synthesis, and ano nga, Richelle, yung cooperation. That is what I wanted to do. And that is, okay, the contribution of Rizal to the people. He served as an engineer. Ginawa niya ng waterworks system. Bakit mahalaga yung waterworks system? Kasi maraming nagkakaroon ng sakit eh. Napapansin niya, bilang isang doktor, na marami nagkakasakit. Bakit? Kasi kumukuha ng tubig sa ilog, eh doon dumudumi. Doon naglalaba. So, ang ginawa niya, gumawa ng waterworks system. Another, bakit siya local scientist? He was able to read the word and the world. Yung mga species na maraming mga na-discover niya, pinapadala niya sa Germany. And they named it after Rizal, even mga shells. Ang dami nun, pag pumunta kayo ng Intramuros. Nagturo siya ng mga letters sa pamamagitan ng kanyang calling card. May calling card siya. May clinic siya sa Hong Kong. Hindi na nakapunta na ng Hong Kong dito. Pag pumunta kayo ng Hong Kong, nagbakasyon, wag lang Disneyland ang puntahan niyo. Pumunta kayo dun sa naging clinic niya. May marker doon. Pumunta ako doon. Pagkatapos pumunta sa clinic niya, may marker doon. Mall na siya. Nakalagay doon. Pangit lang ng picture ko kaya hindi pwede. Pangit hindi kasi Oppo yung ginagawa. Basta nakaturo, pawisang-pawisan ako. So after that, pumunta ako, malapit naman yun. Dalawa lang kasi yung Jollibee sa Hong Kong. So 3 days akong puros Chinese foods ang kinain, Singaporean, etc. Kasi sponsor. So na-miss ko ang Chicken Joy. Wala din ako makita mga Pinoy nung una kasi hindi mo alam kung sino mga Pinoy, etc. So, nung kumain ako sa Jollibee, nandun yung mga kababayan mo. Pero majority doon ng mga nagtatrabaho ay mga senior citizen sa Jollibee. Mga senior citizen ang majority. O yung, pag dalawa yung branch, nalimutan ko lang kung saan parte sa Hong Kong. Yun ang isang napuntahan ko, yung clinic niya. So, you try to imagine that ginamit yung flashcards yun. What else? Ano ginawa niya? Naka-invent yung mga indigenous medicine. Diba? Sabi nila, the school of Rizal is the first progressive school. You try to imagine, diba? Elementary school, high school, progressivist. Nung panahon ni Rizal. Nagtayo din si Rizal, not just in school, nagtayo siya ng cooperative. At sa pagtayo niya ng cooperative, okay, anong nangyari? So, naging yung industry doon, agriculture, lumakas. So here, that is the praxis of Rizal. Pero, how did Rizal do it? Rizal was able to do it is because not only by himself, but with the help of his students and also the parents and also the community. That's why he was able to, that is the critical pedagogy of Rizal. Kasi kung mapapansin natin, why did Rizal did not participate in the revolution? Because Rizal is not after
He's not anymore after with Reformation. Kasi bumalik na siya dito sa Pilipinas. Rizal did not participate in the bloody revolution. It's because he knew that after revolution, what will happen? Diba? Ayaw niya that the slaves of today will be the tyrants of tomorrow. So that's why, napapansin niya that we need education. But this education is not the education of the benevolent assimilation. But it should be critical education. So that, okay, through the study of civic virtues. Kaya lang, Rizal was used differently by the Americans. Okay? So, malinaw? So, questions? Wala na kayong questions? Gusto nang umuwi?